Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na hanggang throwback na lang, hanggang pag-scroll-scroll, hanggang Facebook memories na lang ang mga magaganda at ang mga maliliit na bewang. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan daw, dalerang atleta DJ Mara Tony na nagbabilis magsalita kasi nga may gusto siyang sabihin sa'yo. Meron ka bang mga panahon kung saan trip na trip mong ibalik ang dati mong katawan, kaya lang dami mong dahilan? Alam mo ha, sa panahon ngayon dapat magkaroon ka ng balik alindog program. Yan taray! Siyempre be, hindi pwedeng work-work lang. Dapat habang tumatagal, kahit tumatanda ka, sumasarap ka. Ako share ko lang. Actually, medyo malaki naman na yung naging improvement ko, sabi ng friend ko. Kasi dati, hindi naman ganito yung mukha ko na hugis bigas. Dati talaga pag makikita mo ko sa personal, yung mukha ko siopaw, bilog, minsan nga naloloko ko sa school. Sinasabi sa akin, ano ka ba Mara Tony, napabayaan ka ba sa kusina? Tapos ngayon, chat-chat ka sa akin, B. Ay, goodbye. Pero ganun, di ba? Minsan, syempre, nagkakaroon ka ng mga realization sa buhay kung saan, teka lang, dati ganito yung itsura ko. Okay naman. Medyo masarap naman. Pero ngayon, bakit ganito? Di ba porket tumatanda ka na, nawawala ka na sa uso? Pero sinasabi ko nga sa'yo, dahil mahal kita, love language ko talaga yan. Siyempre, we share the knowledge. Bibigyan kita ng ilang mga trip kung saan hindi ka na mahihirapan magpasarap. Dahil ito na ang balik alindog program ni Mara Tony. Trip number 1. Kung saan ka man magpunta, maghagdan ka na lang, huwag ka na mag-escalator. Alam mo yung mga simpleng 5,000, 10,000 steps a day, malaking bagay yan, pampawala ng tiyan. Trip number 2. Iwas-iwas ka muna pumunta sa grocery, lalo na kapag gutom ka. Meron kasi mga tendency kapag gutom ka, ang dami mong kinukuha, hindi mo naman kakainin. Taray, inuna mo pa yung chocolate section. Trip number 3. Alam ko naman marami ng mga ganito sa barangay kung saan nagkakaroon na ng Zumba with Tita. Diba? Imbis na doon ka lang makakakita ng mga yummy mommy. Yummy mommy! Diyan ka rin makakakuha ng latest chismis. Hindi, alam mo, mas maganda yan. Great way to start your day is mag-Zumba kahit 30 minutes every day or kahit every weekend. Laking bagay niyan, B. Tandaan mo, ang goal natin dito habang tumatanda, sumasarap. Trip number 4. Magbuhat ka ng bigas. Diba? Hindi porket may asawa ka, hindi porket yung asawa mo ay malaki yung katawan, wag ka laging asa ng asa, B. Hayaan mo namang, sinasabi ko sa'yo, Mrs. Try mo naman kahit papaano na ikaw magbuhat ng bigas, ikaw magbuhat ng basyo ng tubig. Wag kang palaasa. We don't like that. We are independent. Diba? Eto pa last. Pinakamahalaga sa lahat. Mag-selfie ka. Oo. Para matatrack mo yung mukha mo noon versus ngayon. Anyway. Teka lang, na-excite ako sa next song eh. Anyway, here's another song brought to you by Huntrix. Entitled Golden. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1